Hi guys, good evening. Welcome to my channel, BCR Official TV. Alang yan tong wala pang subscribe sa akong YouTube channel. Subscribe lang, pindutang subscribe. Like, pindutan sa dang notification bell para update mo sa pag-upload na kong video. Alam kong buhatan ka ron, manihapon ko. At sa hindi pa kumihapon, akong kaninyo kung saan ang amping ang soft drinks gamit ang singsing. Niya ako karoon sa Barilos, sa Moyong Express. Kanito, kanon o sudan sa Moyong Express. Pag sa hindi pa pamukhaon, tulong mo ninyo, kung bisitahan ka kanila kung saan pag-abihan, soft drinks na gamit ang sing-sing. Ito na may sing-sing. Hindi na gamiton sa pag-abi sa taklot sa soft drinks. Saan ito? Gamit akong tatlo. Kanino? Sinot akong soft drinks. Kung paano yan manamingit ang pilit sa sing-sing sa taklot sa soft drinks o Pepsi. Ano yan? Ako na lang yan. Hindi ako nisa. Step. Ready? 1, 2, 3. Push. Dinis. Tingog na yun. Kali na kayo ang pag-abri. Gamit ang sing-sing. Ito. Lang ka muna ko. Ako dito mo pa rin nyo. Sa ang pinakadaling paagi sa pag-abri sa sing-sing. Hindi na po ito. Makakomment ka rin nyo. God bless us all. Our power. Dagang salamat